Hello guys, welcome again sa Trojohn Arts. Another art tutorial na naman tayo for today. And magiging topic natin is grid drawing. Okay? Bago tayo magsimula at itackle yung grid drawing kung para saan at ano ba to, alam kong lahat kayo ay mga creative person, art lovers, or mga student na gustong matuto ng drawing. So, I'm suggesting na i-click nyo na yung subscribe button and notification bell para sa mga susunod nating art tutorials makaka-follow kayo. Okay? So, start na tayo. So, ang grid drawing, basically, ginagamit siya ng mga artist as guide para makopya nila yung reference nila as much as possible na precise. Okay? So, gamit yung mga squares na to na makikreate natin by drawing a line na pantay-pantay, horizontal, and vertically. Same thing na gagawin natin sa reference natin. Mabe-breakdown natin yung details ng reference natin into small parts. Okay? By doing that, hindi na tayo mahihirapan ngayon or mabibigla sa reference natin na for example, sobrang hirap ng reference, napakadaming details. Pero once ma-breakdown mo na siya into small squares, makakapag-focus ka na dun sa mga areas lang na yon. Hanggang sa matapos mo na yung buong artwork mo nang hindi ka masyado nabibigla sa reference. Okay? First, paano ba muna gumawa ng grid? Una, kailangan yung grid na gagawin nyo sa canvas, sa papel, or dun sa paglalagyan nyo ng artwork nyo same or parehas ng dami ng grid na ginawa nyo dun sa reference nyo. Okay? Bakit? Yun kasi yung magiging basehan natin kung nasaan na ba tayo dun sa dinodrawing natin. So, magagamit nyo yung grid na to sa pagpapalaki, pagpapaliit, or dun sa mga sobrang lalawak na mga scales ng canvas. For example, nagmo-mural kayo, okay? Pwede nyo magamit yung grid technique na to para yung reference nyo, kahit sa maliit na papel nyo lang siya ginawa, makukuha at makokopya nyo pa rin yung buong details nya. Okay? So, start na tayo. So, meron akong reference dito which is, syempre, yung aking napakagandang asawa. And i-explain ko kung paano ko siya sisimulan. Okay? Doon sa mga nahihirapan kung paano kayong paano nyo gagawin yung drawing nyo gamit ang grid. Explain ko lang Simulan ko siya doon sa mata. Yung right eye ng reference natin from grid number 6. Okay? At grid number 5, doon ko makikita na nagkasya doon yung left eye. Okay? So, paano ko siya gagawin? Based dun sa square na yon, kung magfo-focus ako sa square na yon, makikita ko na yung tip ng pinaka-eyelid niya, okay, is nandun sa edge or malapit dun sa dulo. Okay, sa ilalim ng number 5 at number 6 na grid. While yung kabilang side naman is tumatama dito sa bandang gitna. Okay? Kita lang natin. Yan. Okay. So, pwede akong gumawa ng isang straight line connecting from grid na to sa baba papunta dun sa target ko na marker. Okay? And then, pwede ko na ngayong simulang i-drawing kung gaano ba kalaki yung gusto kong i-drawing na shape. Okay? So, mula sa line na to, pwede kong i-breakdown siya sa gitna. Okay? So, makikita ko na sa gitna, nandun yung taas ng pilik mata niya. And then, dito naman sa ilalim, okay, konting-konting adjustment lang mula sa line na ginawa ko, nandun naman yung ilalim na part. Okay? So, kung hindi pa kayo masyadong sanay gumawa ng figure ng eyes, pwede nyo panoorin yung isa ko pang video, okay, about drawing an eye. Okay? Pero, proceed muna tayo dito sa
ginagawa natin. So, mula dito sa top, gagawa lang ako ng curve line pababa. Okay? And then, i-continue ko lang yung curve line na yun papunta naman dun sa kabila. Sa mga beginners, huwag nyo munang didiinan yung pag-drawing nyo ng pencil. Okay? Kasi yung unang mga magiging line set or set of lines natin ay sketch pa lang. Okay? Ipupulido pa natin yan once makita natin na yung outline natin okay na. So, gawin ko rin yung nasa ilalim. Okay, so share ko lang, no. Kadalasan kasi dun sa mga naging experience ko before, kapag gumagawa ako ng drawing at nakakita ako ng mga curve lines, especially sa mata, na-overlook ko siya. So for example, sa taas, nakita ko na pa-curve siya, so nasosobrahan ko yung curve. Sa baba naman, medyo straight, nasosobrahan ko naman yung straight. Okay? Pero, kung pagmamasdan nyo siya ng mabuti, especially kung gumagawa kayo ng mga grid lines, mas mabe-breakdown nyo at makikita nyo kung ano ba talaga yung totoong shape niya. Yan. Okay, so yung eyeball, tignan natin kung nasan yung gitna. Okay. So, gagawin ko lang siya ng dalawang bilog. And then, gawin na natin yung mga pilik mata. So, yung pilik mata ay parang mga curve lines na pa-check or pa-letter J. Okay. And then, yung line sa ibabaw ng mata. Okay. So, nagawa ko na yung part nung grid number 6 at grid number 5. Sa grid number 6 at grid number 5, nandun rin yung part ng kilay. So, banda dito sa taas, hindi na lumampas yung kilay. And then, dito sa baba, andun yung bottom part ng kilay. Okay. So, since continuous naman to, yung pagdodrawing natin, pwede ko nang ilampas yan dun sa katabing grid. Which is yung grid number 7. And then, syempre dun sa katabi, grid number 5. Next, dun tayo sa isa pang mata, which is nagfo-fall siya sa grid number 6 at grid number 4. Okay? So, kung titignan ko naman yung grid number 6 at grid number 4, hatiin ko ulit siya sa kalahati. And then, gagawa lang ako ulit ng lines connecting dun sa dalawang yon. Same process nung ginawa ko dun sa first eye natin. Gawa tayo ng curve sa taas. Okay. And then, konting curve na medyo straight sa baba. Yan. And then, lagyan rin natin ng thickness yung kanyang eyelid.
And then after that, pupunta na tayo sa ilong. So, number 5 and number 6 and 7. So, hatiin ko ulit sa gitna. And then, nandito lang siya banda. Pababa. Yan. And then, naangat siya dito. So, yung side ng kanyang nose ay nandito sa part na to. And then, dito lang tumama yung kabilang side. Okay. Next natin is yung lips. So, dito rin sa grid number 5 at grid number 7, nandun yung lips mula dito sa part na yan. Ito sa ilalim. Papunta dun sa gitna. Gawa lang tayo ng curve. Okay. So, bago siya umabot dun sa line na pa-vertical, umangat na ulit yung line natin. Hanggang dito sa gitna. Okay. Next, sa ilalim. Kabilang side. So, angat lang natin ng konti for adjustment. And then, yung lower lip naman. So, hanggang dito, sa part na to, sa gitna. Then, dito. Papunta sa ilalim na part ng number 7 at taas na itong number 8. Okay. Hatiin ko ulit siya sa gitna para malocate ko kung nasan yung lower lip. So, continue lang natin. Okay. And then yung ngipin. So, dito sa gitnang part, andun yung pinaka-center ng kanyang teeth. Okay. So, kung nahihirapan kayo sa simula, okay, actually normal lang yun. So, marami nag-i-start ng grid drawing na kahit na naglagay na sila ng grid at sinundan na nila yung bawat details na meron sa square, hindi pa rin nila nakuha ng perfect. Well, actually, kailangan nyo lang talagang mas mag-focus at mas kunin yung talagang details na meron sa bawat square. Kasi there are times na sabi ko nga na o-overlook natin yung mga details na nakikita natin. Minsan konting curve lang pero nasusobrahan natin or na-OA natin siya dahil pakiramdam natin dapat ganun siya ka-curve. Okay? Ang suggestion ko ay mas damihan nyo pa yung mga markings na meron kayo dun sa grid.
Okay. So, halos natapos na natin yung buong mukha niya. Tama? So, doon na tayo sa shape ng head. Okay. So, natapos na natin yung pinaka sketch ng drawing natin using grid. So, pakita ko lang sa inyo. Yan. Okay. So, sa next video natin, magkakaroon naman tayo ng topic about shading. Okay? So, sa mga beginners, continue nyo lang yung pagpapractice ng mga sketching nyo, especially sa paggamit ng grid, lalo na kung gusto nyong maging proportion or precise yung drawing na ginagawa nyo. Okay? So, ingat. God bless.